binigyan namin sila ng service ng bawat barangay. Ihahatid or susundin sila tuwing umaga at ihahatid naman or susundin naman tuwing hapon. Para wala nang rason na hindi makapag-aral yung mga bata, lalo na yung mga nasa senior high school, nasa junior high school, para lahat were committed doon sa mission na sana maging zero ang mga out of school youth natin doon sa high school level or secondary level natin. Hello mga kaibigan, eto, kasama ko yung mga taga-barangay na Gilian, Nueva Era, Ilocos Norte at nag-aaral po sila sa Nueva Era National High School. Ano ang masasabi nyo sa binibigay ni Mayor sa inyo na hatid sundo? Ano masasabi mo sa kanya? Bilang isang mag-aaral, sir, maganda po, sir. Oo. Kasi kahit tag-ulan, di na po kami naulanan sa pag-uwi namin. At lalo na sa aming mga walang sariling sasakyan, may palagi na lang kaming sasakyan na maghahatid sa amin at magsusunod. Okay. So, ikaw naman, anong masasabi mo sa kay Mayor? Anong masasabi mo sa kanya? Salamat. Salamat. Ano pa? Ayan mga kaibigan, at gaya ng sinabi ni Mayor Garbida kanina ay hindi lang po hatid sundo ang ibinibigay niya sa mga mag-aaral, pero binibigyan din niya ang scholarship program para sa mga senior high school at mga nag-aaral sa iba't ibang universidad po dito sa Ilocos Norte. So mga kaibigan, gaya po ng nasabi ni Mayor Aldrin Garbida kanina ay hatid sundo po ng mga estudyante po dito sa Nueva Era, Ilocos Norte. At sabi niya na ito raw ay isa sa mga programa niya upang sa ganon matulungan ang mga mag-aaral ng senior high school, even high school po. At sabi niya na may mga binibigay pa na mga assistance po galing sa local government unit ng Nueva Era, Ilocos Norte. Ading, ano ang masasabi mo kay Mayor Aldrin Garbida dahil malaking tulong po ito na binibigay sa inyo, lalong-lalo na yung mga mag-aaral dito sa Nueva Era National High School? Anong masasabi mo sa kanya? Anong masasabi mo sa kanya? Masasabi ko pong siya ay matulungin na mayor at maayos na namamahala sa aming bayan. Okay. Nagpapasalamat po kami sa kanya kasi mas lalong gumaan yung araw-araw naming paglalakbay papuntang eskwela kasi may service na po kami. Dako lang makatulong kanya nyo dito eh. Bueno. Oo. Agyaman nakno ko kini mayor Oo. gaputa adda dayto nga service. Kinagpeso na sekretar lang nga digiti estudyante ti matulungan ano digiti masaksakit nga kabarangay may balim nga itulog iti ospital iti ili nga batak kuno iti Marcos
Kun nalang ka deta sir adu pwede kita matultulungan kami ka barangay kami nga kasapulan kaya ito nga behikulo nga internet po ngayon. Okay. Mamin ano nga mapanag mangi agitulod detoy lugar niyo apo iti eskwela ken mamin ano nga mapan agsundo no pa ako. Kinakpaiso na circuit dati lugar kami nga taga Santo Niño. Dati eskwela mat nga kasla nakai pagitultul no kami kadagiti anak mi iti Apans iti barangay Kabitawran ken Karay nga nagbod nga na dayjay ket mamimpat ka sir nga gitulog tibi ka tapos inaktumot ala mamimpat tumbala ti malum sir. Okay. Anat ba ko ng kariti na pintas nga panagserbi ni Apo Mayor Garbida ken di mako na maten iti pamilya na ako. No para kanyak sir ket awan-awan ti masaumin awan ti masaukon ti kinapintas ti liderato na po Aldrin Garbida. Oo, kasi naniniwala kami dito sa gilid ng bundok ng bayan namin. Kukunti lang ang trabaho dito, lalo na yung mga sakahan natin. We only have about 1,000 hectares of farmlands. So pagkatapos ng farming, wala na halos trabaho ng tao. Kaya meron kaming vision dito sa bayan na to na kung pwede sa mga kababayan namin sa bawat pamilya, kahit isang professional lang sana ang magiging produkto ng isang pamilya para may tumulong na naman doon sa mga miyembro ng pamilya, lalo na sa mga kapatid na nag-aaral pa, para magkaroon ng mas malaking chance na magkaroon ng trabaho, dahil yun ang kailangan. So, with that, napag-isipan namin na kailangan literal na libre ang pag-aaral ng mga mag-aaral dito sa bayan ng Nueva Ecija. Kaya binigyan namin sila ng service ng bawat barangay, ihahatid or susundin sila tuwing umaga at ihahatid naman or susundin naman tuwing hapon. Para wala nang rason na hindi makapag-aral yung mga bata, lalo na yung mga nasa senior high school, nasa junior high school, para lahat were committed doon sa mission na sana maging zero ang mga out of school youth natin doon sa high school level or secondary level natin. Ang pundo binigay lahat ng munisipyo, pinag-iipunan namin kung ano yung savings namin, nakiusap tayo sa mga empleyado at kapwa officials natin na ihuli muna natin yung implementation ng ating pagtataas ng sahod, pero ibigay muna natin sa mga tao at naintindihan naman natin ng mga opisyal at empleyado ng munisipyo. At the same time, nakiusap tayo sa mga barangay chairman natin, mga PBs natin, punong barangay, na kung pwede, kung di pa kaya ng barangay ng mag-hire ng driver, sila na muna. Kasama na sa kanilang pagsisilbisyo, yung sila muna magmamaneho sa mga binigay naming sakyan na ito. Dalawa na lang pero may binadget na kami. Yung dalawang barangay, nakiusap kasi kami dahil hindi magkasya yung pundo dati. Yung poblasyon dahil nandito naman sila, tsaka yung isang barangay. Pero this 2020 budget, nasama na rin sila. So, hopefully by 2020, lahat ng barangay na may bibigyan na service. Sir, aside sa hatid sundo ng mga estudyante natin, kumusta po yung scholarship program na binibigay sa kanila, sir? Aside from may mga nag-i-sponsor ng mga pribadong tao sa mga college students natin, meron din kaming hinatid sa Lawag, sa Batak, tuwing Sunday afternoon, then sinusundo ng Friday and Saturday yung mga college student natin. Tsaka scholarship, lahat ng nag-aaral ng college natin, may binibigay na konting tulong galing sa munisipyo. So, at lahat na nag-aaral, magmula preschool, nagbibigay kami ng libreng
notebook, papel, lapis, ballpen na kailangan ng mga mag-aaral dito sa Nueva Ecija. Bilang isang mag-aaral sir, maganda po sir. Oo. Kasi kahit tag-ulan din na po kami naulanan sa pag-uwi namin. At lalo na sa aming mga walang sariling sasakyan, may palagi na lang kaming sasakyan na maghahatid sa amin at magsusundo. Masasabi ko pong siya ay matulungin na mayor at maayos na namamahala sa aming bayan. Okay. Nagpapasalamat po kami sa kanya kasi mas lalong gumaan yung Araw-araw. araw-araw naming paglalakbay papuntang eskwela kasi may service na po kami. Agyaman nakno ko kini mayor Oo. gaputa adda dayto nga service. Mag-hi kayo sa aking vlog.